Hello mga besh! Again, welcome back to my channel. Salamat po sa lahat ng nag-subscribe. At kung bago ka lang sa channel ko, ma-appreciate ko kung pipindutin mo ang subscribe button dyan sa baba and click mo na din ang notification bell para lagi kang updated pag may new upload ako. And without further ado, gawin na natin ang super moist chocolate cake!
ito na po ang ating super moist chocolate cake. At sana magawa nyo rin po to sa inyo kasi sobrang sarap ng chocolate cake na ito. At kung nagustuhan nyo ang video na to, don't forget to subscribe, like, share, and comment down below. And see you to my next one. Bye! It for today, guys. Thank you so much for watching. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please do subscribe, like, and comment down below para mas special shoutout ko kayo at kung nagustuhan nyo ang video na to. Thank you so much for watching. Bye!